Dinagdagan ka mo lubod at libayan ka mo kamalayan. Ang timulit ka mapapos sa sakay ngayon mo, ikalimang danan aman mo, ipanyatang ni kasalmatayan ng Kristiyano, ibansa tao mo. Masalamat ka mo, ikalang ni kasalmatayan, inlamang aminunan tamong tinggaw, iba't ka rin misyonero, di ka nang pimili, imay na balita, ibalik ka mo. Ang timulit mayayawis ka mo, bamisundu, imisyoning palipasyon, imay mabalita karingaliwa, lalo na aming magkakasakit, pakakalulong at emakakilala ng Diyos. Kapabilat na tingaman ang mong nagpagtamo, itigban mo, tekulaling na muling Papa Francisco, at imong banwalang San Jose, kaya ang meging talahinan, di talapangamos na